Ayan na. At papatungan pa ata ito. Ganda na, kulay brown. Ayan, at pinipinturahan na yung dito sa siding. Anak ni Kuya Jewel yung bumanat. Amoy, kapatid ni Palawan ang sa kalam. Tara. Ito yan ulit apa? Ito palengke. Yan suwan. May kabit na ka? Hmm? Oh. Hello. Tara! Hello. Ikabit ta na. Mga Merkulis. Amo. Amo. Tapos din, pwede? Tapos din. Ano? May iba na yung uling. Ako na kang bala. Masa ako ano? Dawa 30 na. Iba pa na pa sila. Itong na. Dawa 30 na. Pwede ito ah. Oo, pwede mo ito. Pare. Baka kasi yung kuya no. Nasa mga proson. Pwede na yan. Pagka ako magkito na sa Luluyo, okay na yan. Merkulis. Ako ay gusto kong katulungan ng sibat mo daw. Tapos na pinturan mo, ito pinto. Sige na, sige na. Ako na kitong bala. Ako na takin nagkukuha. Bakbak. Bakbak. Dito pa din naman ba ka dong? Saring. Ang Tiago. Ay, nagkakaroon po naman. Yeah. Kunin mo ka dong. Ano ka dong? Ano dong? Ay, talig. Oh, 20 dito na, 20 dito. Hindi na ito, hindi ka ako. Pamasahan ko mo. Binabayi ang masarap. Naguro na, binabayi. Ako? Makulan mo raw ako. Nadarwa. Madaling buyo ko ako sa talisa eh. At yung mga bago kumuhan. Mga nag-iitlog. Tara! Uman na, baloy mo! Pumunta dito si Ay. Saan? Panawa yan. Ito ka lang, ang karwa ko. Tanal niyo. Wala, pilino kami bulong. Hindi pinabaka rin. Makadali sa 2 kilo kayo. Kasi yan ulit. Galing. Mabakal di sora. Tama po siya man yan. Ito ano? Alisin tabo niyo. Basta. Ito ako na lang. Pero ayan. 800. 100. Ito ako na lang. Ito, ibutang ko saan ah. Diba na? Sabi ko, parang may bumubukol. Ibutang ko sa sakob taning ano ito mamara. Amoy.
Umansa na. Yung saan mo? Umuhay, Kuya Arnel. Amuan. Muna ay. Gayon. Lalo pag ano, nawala na yung mga... Pag nawala na yung mga kaway-kahon niya. Mas lalong maganda na to. Yung ano daw? Ha? Yung alin? Handle ng... Ano? Maganda to, bro. Ewan ko. Bigtungan. Parang yan. Nagtutubo ako sa Kuya Noli. Ha? Nagtutubo ako sa ano. Sino mga? Bado mo. Oo. Bado mo sa ibabo. Ha? Marulit kaya. Kaya binutangan ko kan. Kanin mo yan. Kanin mo yan. Kuya Noli. Ipinturan yung pintuan. Pero walang ibang bibira. Bitirano. Basod. Ito, Jong. Ganda ng bag nito, Jong. Kacyo. Hey! Hey! Sigurado sa lamang loob ka dito? Hindi ka siguro. Oo. Pintuan sa Mindor. Nakapakul ka na, Jong. Tama. Tagpi. Ayan, pinipinturahan na. Bumuat. Pwede magsalita. Alam mo? Ha? Saan? Ayan na. At papatungan pa ata ito. Ganda na, kulay brown. Dito sa likod. Oy! Oh. Kapatid ni Palawan ang bumira. Pintor.
September. Dito na Diyos, ha? Ito Joey. Nagluwas. Amo! Amo. Sige. Pag sa furniture, ang spray. Okay na, spray. Oo. Sa dakuruan doon. Ayan po at seryoso na po yung magpintura. Seryoso na to. Bawal magsalita. Dapat na po yung pipintura, hindi nagsasalita para di nagbubutog-butog yung pintura. Walang lubo. Kaya niya magturo. Pag-4 ng aras. Pag napatungan, magtintam na rin. Ito baga yung pampakintab pa ka. Kaya di pang pag nalok naman na sana. Katuwaran lang. Oo.
brown. Chocolate brown yun. Diyan kada pintuan. Diyan. Sa pintuan to ba? Muraw. Mamad magayong. Gubat. Lalo pag nakapilis ka ng alnas. Tapos, pinakulayan sa ano. So, puti sana. Parang natural sana. Kaya makintabad. Ang gintag. Alam mo naging barnis ano? Kaya murawin mo. Ba't naman natin ginakala no? Ako sa rin furniture so Sadi ko? ngod ni panugangan. Sadi burol ba kagla? Ikaw kagan. Tawagan ito. Hindi, burod ko man. Pinsan man sa natin yun. Kaya paragi ko sa mga ulangan. Di nagol sa ating mayang. Bukulag ko. Siusan. Alam ni... Kaligan. Oo. Mama Jamila talaga. Tapos papatuyuin muna, huwag patungan. Kapag kaya pag pinatungan na ba sa dahon sana, Madadaraman sana. dadara. Ito yun, pag papatungan siya pag katuyo para kumintab. Kasi pag pinatungan na basa pa, wala rin. Susunod mo yung hampa. Kaya magki-clearing sana ako dito, magwawalis sa baba. Kasi may mga naman, dumi-dumi. Mga alikabok. Kaso, patapusin muna natin dito kasi baka dumikit naman alikabok. Sayang yung pagod. Pintura. May trabaho sana po? Ano trabaho mo? Kuha, non-uniform security. Ay, guardi ka? Saan mo lahat to? Sa Kuha, department store. UCC? Ayun. Reliever. Dawan na rin, maski eriga. Oo. Mato, nagwa. Pero ang ano pa lang yun ka? Mig 1 month yun na. Mig 1 month ma. Oo. Saan dati? So, ano?
Ganda dati naka-duty si Pula. Hindi ako nag-uniform. Doon na ako may lisensyang kinukuha. Dito lang sa ano ng uniform. Sa CCTV operator. Ang criminology mo ni ka? Criminal. Yan pa si ano eh, yan pa si yung kasama ni Kuya. Ni Pula. Si Belmonte. Ayaw, Belmonte. Mga kasabayan. Belmoro. Ito sa waran ko, ano, pangalan ng agency dyan. Orca. Purka. Kaya may non-uniform lang. Yung mga Barong. naka-barong na yata. Navy blue. Oo. Nababasa na kumpara sa rate sa Manila. Oo. Bahay na mayo. Yakot. Bahay na mayo. Hindi mo sana ako pala makapag-sige, dami ko tatalbo na di ah. Nyanod, maka ano? Naon. Tapat-tapat lang ka, Jong. Ha? Swerte-swerte lang. Kasi pag lang pumasok, natatapat talaga maganda. Ang birang buhay. Ayun, lagi ka pumasok. Oo. Hindi tayo makaka-vlog. Oo, matitira sa ito. Ako na lang. Ako na magliyakan. Wala na ulit si Kuya Dong. Dali kay gato yan. Wala na ulit ka talaga. Country si Trinda. Nagtutukan mo ni! Alas 4 image ka! Gusto mo na! Please, palang na! Hindi ko rin talaga. Nakabot mo, katog. Dito rin ko ka naman yun. Ayun, mag-upload mo. Makahabol ka. Kaya ma-upload mo. Yan lang eh. Sila lang. Sabihin mo. Ayun, tala. Sige lang. May entrance.
Adilan. Adilan. Una mo na yan? Na yan? Ayos na lang kami para sa dito. Oo. Wala. Pinarin. Wala sana. Wala din naman pa. Hindi ka na
Helio! Oh! Bo! Abo! Singero yan. Singero yan. Yun ang tinik-tinik ako. Abo! Brown na. Ito pala natin. Ano mo? Ano? Pwede na rin. Tingin ito. Dari. Oo. Ah, dapat rin. Ako yan. Ikaw ka rin. Pero mo gusto. Safety ka sa igin.
You know. Ah. An, makinis na. Yan talaga ang ano. Hmm. Yan ang binabayaran dyan. Tinanggal ko muna yung mga nakadikit dyan na simisimento para kasi pag may simento, pag nabaklas yung simento kasama yung pintura. Ang ganda na. Ako nakapertahan. Amoy! Amoy! Bugad laki mi. Mama mo na ni. Papay chin-chin oh. Ha? Gasolina. Tubig. Gasolina muna. Tubig, malamig. Ito, 500. Ayun, bali, pinapatuyo muna yan. Tapos mamaya, papatungan siya para mas lalong kumintab. Alright? Ang kain. Tinula. Ah. Ano pa? Amo. Dong, kau na dong. Kapit sa Dubai. Amo to gamit yung kamatilya. Kau na muna. Jamila. Ano na kuryente? Jamila. Jamila, magkaon na. Kau na. Pagkabrato na. Limake! Ano siya, no? Papa ni Chin-Chin. Amo to gamit yung kamatilya. At least, baka na lang po yung plastic. Kakain na. Wala yung papa ni Chin-Chin. Alam si Vince, baka di alam. Kain na. Ayan si Ate Bidang. Nag-sharon sa kabila. Pabata di kuya. Oh, pampabata talaga. Okay. Nag-sharon sa kabila. May okasyon kasi. Anniversary. Nung papa nila. Pampabata oh. Ano Leo? Pampabata. Girabo. Oo. Amo? Amo ay. Kalusay! Hindi naman to baka. Mamoy. Ito. O, yan tayo. Baka. Baka. Tira. Mamoy to. Mamoy. Ah, baboy yan? Mamoy. Baka. Na mapinturan yung ano, main door. Ayan. Tapos na. Ayan po, hanggang dito lang ang vlog na to. Maraming salamat yun. Bye-bye.